What's up everyone? Good morning! Welcome back to my channel, and for today's video, bibisitahin natin ang isa sa mga tourist attraction dito sa Nueva Ecija, ang Minalungao National Park. Mukha pala akong teddy bear sa suot ko. Mukha lang siyang brown. Pero green yan guys. Green lahat yan. Siyempre, hindi papayag na walang kasama. Galing Team X. Representative Ishi. Pinakamagandang member ng class. Oh, Flok-flok. Hindi ba ito pinamagandang founder pala to? Lipas na ako. Co-founder na, co-founder. Lipas na. Ay nako, grabe, bagal. Naman maglakad oh. Sa bagal nito. May kailangan na Alright, may ito pa isa namin kasama. Si Boss Jomery ulit. Ay, isa pa. Let's go, boss! Hello. Kasama na namin ulit si Boss Jomery. Tuturuan niya tayong paano mag-drone tutorials. Alright, let's go, biyahe. Balik sa biyahe. Yan. Okay guys, welcome to Minalungao National Park. Sana pwedeng magpalipad ng drone. Okay na kayo? Okay na kayo? Sige, ako na. Right, let's do this, sir. Oo nga. Eh, kasi ano lang to, pwede talagang maligo dito, river lang naman ito, babe. Hindi naman ito dagat eh. Available pala ito. Kaya para hindi sayang. Sulitin na. Sayang time. Feeling ko mas maganda sa kabila. Okay, naiiwan ko yung guidelines ko sa sasakyan. Ang daming tao ngayon. Ang daming sasakyan. Ajay! Meron pa pala dito ano, pang rafting. Question, ano nga ba ang special dito sa Minalungao Park? Bakit madaming bumibisita dito kahit ganitong panahong maulan? Okay, bukod sa maganda yung lugar, pwede kang maligo, magandang magpicture, pwedeng mag-rafting.
cliff diving, trekking. Ano ba iba? Vlog. Vlog. Hi ka, hi ka. Hi. Vlog. Mga bata sa panahon ngayon, puro laking YouTube. Lahat sila laking YouTube. Okay, ano pa ang mga pwedeng gawin dito sa Minalungao Park? Kayaking, trekking and caving, hiking. Huh? Hirap ng panikan, sir! Hindi ko na-expect. Tumawid sa hanging bridge gaya ng gagawin namin ngayon. Di na, diretso na ako! Dulas! Mauna kami, kasi kami tatawid kami sa bridge. Tapos kayo, ihuhulog namin sa bridge. Wow. Sino tinatanong? Baka may iba. Ako ba'y tinatanong? Hindi ata ako. Shit! Shit! Medyo exciting to ah. Tangina, nakakakaba ito. Gumuugala. Ako ba'y tinatanong nila kung ano yung channel ko? Bagay, hindi ako yun. Woo! Hindi ko nakakitang ganito kaganda itsura nito. Okay, ano pa pwede mong gawin dito? Mag-diving, picnic, zipline. Kanina may nag-zipline eh, pero hindi ko na-videoan kasi. Wow! Okay guys, ang Minalungao National Park ay matatagpuan sa bayan ng General Tinio Nueva Ecija. Okay, mga 45 minutes to 1 hour 45 minutes to 1 hour mula sa Gapan City. Pero dahil kami dito lang kami sa Nueva Ecija, may dala naman kaming sariling sasakyan. So mga 1.5 hour. Mas malayo pa, no? Hindi, iba naman kasi galing kaming Talavera. Ang sinasabi ko is yung mula Gapan hanggang dito, mga 45 minutes to 1 hour. Grabe, ang ganda. Oh yes. Magkano po? Available po go to baboy baka. Ito po. 50 po. 50? Sige po. Kaya, sinong gusto? Ito, 50. Budget meal yan ah. Budget. Walang carbonara. May carbonara po. Spaghetti, malabon pala. Spaghetti, malabon sa pala. Ano yung request? A few inches later. Ay. Sino? Ako din si Papi. Oh my god. Sorry ka dito, Kramer. 1, 2, 3. 1, 2. May dream cam. Dream camera ko. Thank you po. Ano? Thank you po. Babae mo na nga si Bear. Anong gina-vlog niya? Ay, hindi yung buhay niya lang, make-ups, nagre-review siya, ganyan. Tapos, siya yung... Shoutout. shoutout. siya yung, di ba nga, sa kanila. Walang
walang tubig. Kaya nag-iigib sa swimming pool. Ah, okay. Ay, may story. Mamaya. Sundan natin. Oh my gosh. In the bininging. Yan, ipang-rep. So, yes. I know. Ready, go! Alright, another. Oh. Ay, manghuhula tayong pangalan. Ito. Janet! Mga hagdanan yan kasi. Kanina pa ako nahuhulog sa mga hagdanan. Bakit? Picture? Mamaya, pagbalik tayo dyan. Ay, picture ng kita Ishi. Kung dito pala tayo nagpalipad eh. Pabalik ko yung may dumadaan. Maganda pala kung doon tatalon, ano? Ano sabi? Manananggal na doon. Bisa mo konti. Berlin eh. Bagal eh. Minahan! Minahan! Maybe. Oh, kaya mo. Uy, nato. Thank you. May? Lawak din ano. Ay. Crocs and socks. Di ba? Para unique Crocs and socks. Oh, madulas yan. Hayaan mo na si Berlin. Ay, putik. Ayos pa yung decision ko mag-isa. Lang kwenta. Let's go. Basic. Madudulas siya sa atin. Meron si Berlin. Ako. Unang huso. Kanina lang, tingnan mo, lumusot pa ako dun sa... Oh my God! Crocs and socks. Hayaan mo na sila, hindi na nila kaya rito. Malakas yung Crocs and socks ko eh. Right. Bababa ba tayo doon? Dami. Alright, it's our time. Tapos ako pala yun. Tangin na gumagalaw pala yun. Ha? Hirap ng panikan, sir! Hindi ko na-expect na magte-trail tayo. Akala ko mag-shoot lang tayo ng video dito. Tapos mag-drone shots lang tayo. Papanik pala tayo. Buti hindi na sumama yung tatlo. Teka, baka mabunod yung tripod ko.
Pagkaano, sumabay na lang tayo sa nakaraf. Ang ganda rito, sana hindi umulan. Mahirapan tayong bumalik pag umulan. Akala ko maliligo tayo. Maliligo pala ng pawis. May repolyo pa. Okay boss, mission accomplished. Let's go back. Ano, kaya pa? Kaya pa? Gusto nyo yan ha? Hoy, hindi dito! Dito! Ay! Dito! Oh, sige, pagtalo pa. Ay, totoo ba? Namali na naman. Oh, kaya ba? Hanep, hindi nga ako nakaligo sa ilog. Naligo naman ako ng pawis. May ulan. Mamaya maliligo ka ng laway kay Mami Ju. Shoutout po kay Mami Ju. Paliguan nyo po ng laway si Berlin. Rat-ratin nyo pong mabuti. Shoutout naman sa iyong idols. Si babaeng marongal. Babaeng marangal. Kaya, di ba naririnig mo ako minsan? Vev ka, kung gano'n, di ba? Tapos, maganda ba? Di ba gano'n ako? Tapos, sa kanya ko nakuha yun. Okay ba? Maganda ba? Okay na Oo ba? nga, baka pwede mo naman siyang i-message. Wag lang to. Baka sa next road trip nila makasama tayo. Ganito siya, ay Vev. Baka naman pwede. O hindi kayo close ng camera ko, huwag mo hawakan. Okay. Tinuto ko na sa'yo, nawakan mo pa. Babe! Okay! Ganda no? Ganda. Ganun ka mo ang kapatid sa bata eh. Yung F mo lang. Please subscribe to Sir Troy YouTube channel. Okay, subscribe as well to Michelle Fox. Babaeng moron. Dapat